So ayan, what's up mga Kalaportski? So time check tayo. 11:11 ng umaga. Wala pa rin yung isang ibon natin na pinabitawan ng Batangas. Bali may isang ibon tayo na binitaw ng Batangas ngayon. So kanina pa yung binitawan, alas 6 ng umaga, 6:30. Base kay Kuya Lloyd Cabrera, siya yung nagbitaw, shout out. So ito mga Kalaportski, yung mga ibon natin ngayon sa group. Bali naglagay tayo ng paligo. So bago natin simulan yung video mga Kalaportski, subscribe ka muna syempre sa channel ko. Ayan, hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload natin. So tara mga Kalaportski, intro muna tayo tapos saka tayo mag-umpisa sa ating topic. Bye. Let's go. Freedom. So ayan mga Kalaportski, di bali naglagay tayo ng paliguan dahil marami sa kanila gustong maligo. So naglagay tayo dyan. Ayan, nakaligo na yung iba at yung iba naman ay nagpapatuyo na. So ayan, kung napapansin nyo, wala dyan si Tapang. Si Tapang yung checkered natin na nangangain ng kamay. So wala siya dyan dahil nga ipinadala natin siya kay Boss Lloyd. Di bali, ang huling bitaw ng ibon na yun ay 62 km. So nirekta natin siya ng 117 kilometers up. Dahil nga tawi dagat yun, makikipagsapalaran na lang tayo doon if ever na uuwi siya or hindi. Di bali, wala namang pusta yun. Di bali, advance lang yun. Isinabay lang natin sa bitaw ni Boss Lloyd para kahit pa paano makaranas siya ng lipad ng malayo. So nasa sa kanya na yun kung uuwi siya or hindi. Ganun lang naman talaga, may uuwi, may hindi. Pero alam natin kulang tayo doon sa training dahil nga mabibigla siya. Pero doon natin siya mas masusubukan. So ayan mga Kalaportski, so tara. Bali ngayon nga pala mga Kalaportski ay Friday. Ngayon ay mag-release tayo ng ating mga ibon dahil nga wala tayong pasok. Di bali dumadami na yung young bird natin. So ito mga young bird yan. Ayan mga young bird. Mahirap mga Kalaportski na tandaan lang sila isa-isa. So kailangan natin ng listahan para sa kanila. Ibig sabihin nun mga Kalaportski, ililista natin kung sino yung mga magulang, kung kailan sila pinisa, at kung ano yung mga line nila, at ganun din kung ano yung mga ring number nila. Nang sa ganun, in case na mawalan tayo sa training at may makakuha ng mga kasamahan, malalaman natin at masasabi natin na atin yung ibon. So isa yun sa pinakamaganda at higit sa lahat para hindi tayo nawawala dun sa record ng ibon natin mula pagkaanak niya. So ayan mga Kalaportski, so ito yung ginawa nating listahan mga Kalaportski, young bird for season 2023. Andyan na lahat nakadeclared yung mga ilalaro nating ibon ngayong season if ever makakalaro tayo dun sa ibang club. So ayan mga Kalaportski, susulat na lang din natin para at least may record tayo dito sa ating loop. So tara, simulan na natin mga Kalaportski. Simulan na natin yung pag-release. So may na lang ulit. Bye. So ayan mga Kalaportski, di bali nandito tayo sa loob ng loop natin, sa flyers loop. Ito yung ating notebook na dito natin i-entry yung mga number ng kanilang mga ring. Di bali na entry na natin yung kanilang mga magulang at kung kailan sila naging YB. So ito mga Kalaportski, magagamit ito lalo't sa mga newbie para kahit papaano alam nyo yung record ng ibon nyo. Hindi yung pagdating ng panahon iisipin nyo kung kailan ba sila naging sisiw or ilang buwan na ba sila. At least kapag may record kayo, anytime man na mag-training kayo or makuha ng iba yung mga ibon or mahuli ng ating mga kasamahan sa group at sinabi yung ring number, madali nating matitrace yung mga ibon na yon dahil nga meron tayong nakasulat na ring number naka-record dito sa ating list.
So, napaka-importante na to mga Kalaportski. Kaya dapat alam niyo to, lalo sa mga YB. Importante yung maglista tayo. So, importante to para sa mga lalo sa mga newbie, lalo't nagkakarera kayo. So, ito mga Kalaportski. So, simulan na natin mga Kalaportski. Kuha tayo ng unang-una dito ay yung saddle natin. Kailangan nating may record yung saddle. So, request na natin. Kunin na natin ito mga Kalaportski. Baka kunin pa ng iba. So, ayan mga Kalaportski. So, ito si saddle. Di bali, eto mga Kalaportski ay kapatid ni Trixie natin sa ina. So, ang tatay na to ay iba na. Di bali, kapatid lang to ni Trixie sa nanay. So, lista na natin yung ring. Nakapang UMF to mga Kalaportski. Sana'y makalaro tayo sa UMF. If ever na, papalaruin pa tayo. So, tara. Sayang ang mga ibon, mga Kalaportski, pag hindi tayo nakalaro. Malapit na sila magbihis ng hubog na hubog para masimulan na natin sila may training. So, balik yun, naglulugon pa sila, kaya medyo masakit ang katawan. So, katulad niya, walang mga buntot, lugong. Lista natin muna mga Kalaportski, baka lista pa ng iba. So, UMF North Race 2023. 2023. Two-two-three. UMF 2023, 223. So, ayan mga Kalaportski, di bali na ilista na natin to. Tapos na siya, si saddle. So, kunin naman natin yung kapatid niya. Yung kapatid naman mga Kalaportski ni saddle, malikot masyado yung ating mga ibon, nasasagi ang ating home. So, eto si kapatid niya mga Kalaportski. Yeah. So, ito yung kapatid ng saddle natin mga Kalaportski. So, ayan siya oh. Bale, ayan mga Kalaportski. Pwede na silang i-training. Ayan, record na rin muna natin mga Kalaportski. Black, check. So, mukhang kamukha siya nung inbreed ko na magkapatid. Yung nakaraan na kapatid, na purong kapatid ni Trixie yun mga Kalaportski. Mukhang kamukha siya. 2023, 224. 224. So, 223 yung isa, siya naman ay 224. Di bale, magkapatid sila ni yung saddle natin. So, ayan. Good luck. Sana'y makalaro tayo dyan. Sayang ang ating panahon. At ang ating mga ibon. At ang ring. So, wait mga Kalaportski. Ano naman natin. So, yung ating sisunog, si Black Hook. Kunin natin mga Kalaportski. So ito mga Kalaportski. Bali pang UMF din natin. Yung ating Black Hook. Di bali ang mga magulang na to ay yung ating mga saddle. So ito. In-out natin ang mga magulang na to mga Kalaportski. Dahil nakursunadahan ng tropa. So in-out na natin. Ayan. Pero ito susubukan pa rin natin itong ibon na to. Para malaman niya yung magiging performance ng iniwang YB dito sa akin. So, ayan. Ang ganda na itsura mga Kalaportski. Sunog. Kaya ako tinawag tong si Sunog kasi nga mula pagkabata na to talagang maitim na yung pagka blue bar. Tapos buong katawan niya at yung kanyang mga paa ay maiitim din. So, ayan si Sunog. Sana ay pumalo rin. So, lista na natin mga Kalaportski. Ililikot mga Kalaportski ng ating mga alagang ibon. So, ililikot sila. Lista muna natin mga Kalaportski. Bali ito ay 2023 225. 2023 225. So, ayan mga Kalaportski, nailista na natin siya. Di bali solo yan mga Kalaportski, solong anak. Wala yung
hindi natin siya sinamahan ng iba. So, kunin naman natin yung ating paanak sa BFRC natin na dibdiban line. So, ito. Naligo. So, ito yung ating paanak sa ating BFRC na dibdiban line. So, yung kapatid na to, yung nilalaro natin ngayon. Ayan. Sa pan-race. So, ito yon. Naglulugo na mga Kalaportsky, oh. Bagsak na ng mga pakpak. So, ayan, lugo na lugo na ang mukha. Hen, mga Kalaportsky. Ibali asawa to nung inaantay natin ibon na nilipad ng Batangas. Nagparis na kagad to. Bata pa lang to, nagparis na. So, lista muna natin. 2023 222. So, ayan mga Kalaportsky. Nakalista na siya. Balik na natin. So, papahabol naman natin mga Kalaportsky yung ating UMF na pahabol. Tinawag natin pahabol. Saan na siya? Si Blue Bar yun. Link lang na Blue Bar. So, ito mga Kalaportsky. Iwa ko na. Ito mga Kalaportsky. Si Gucho. Ito yung ating Gucho line. Bali, pahabol lang natin to mga Kalaportsky. Susubukan natin yung season 2023 si Gucho line. So, ayan. Si Gucho line. Ayan, napakabata pa mga Kalaportsky. For viewing pa lang to mga Kalaportsky. Di bali, pahabol natin sa panglaro natin sa UMF kung sana makalaro tayo. So, ito, sana payagan tayo maglaro. So, ayan. Mga Kalaportsky, yung pakpak. Ayan siya. Gucho line. Lista natin mga Kalaportsky. Tingnan natin kung papalo siya ngayong season. UMF 2023 226 2023 226. Okay na mga Kalaportsky, nalista ko na si Gucho line, napakabata pa. So, i-viewing na rin natin siya para makabisado nila yung paligid. Tara. Tara muna, Gucho line. Sunod ay, bali may isa siyang first clutch yan mga Kalaportsky, then yung second clutch niya nandun pa sa mga magulang, di bali naka UMF din yun. Kaya pupuntahan natin siya dun mamaya. So kung ano yung mga nandito muna sa flyers loop ko na nailipat ko na, siya yung i-record muna natin ngayon. Then tapos mamaya din naman tayo sa kabila. So dito na lang tayo sa MFCU na 120 days challenge. So ito yung mga panglaro natin mga Kalaportsky sa MFCU if ever na magpapalaro si Boss Jacob Ripuerto. So ito yung ating panlaro sa kanya. Ibali kumuha tayo doon para sa kaalaman ng lahat. Kumuha tayo ng isang set mga Kalaportsky. Ibali 3 pieces yon. So ito ang ring. Then sinalpakan na rin natin ng old bird ng 150 days challenge na hindi tayo nakalaro nung nakaraan. So ito. Ibali ito yung ibon natin. Ang mga magulang na to mga Kalaportsky ay si Bensing at si Ninita natin. So sana mag-click yung pairing. Bale, ito. Lista na rin natin mga Kalaportsky. $20.05 $23.05 $23.058. So ito mga Kalaportsky, okay na. Lista na natin. So ayan. Mga bangkain ng katawan. Kunin natin yung nismate niya. May kapatid yan mga Kalaportsky. So yun ang kukunin naman natin para mailista rin natin. Flybirds.
So, ayun, nasa kabila. Ikaw So, ito yung hen natin, mga Kalaportsky, na kapatid niya. Di bali, isa sila ng magulang, magnismate, mga Kalaportsky. So, record na rin natin. Ito yung tsura, mga Kalaportsky, oh. Medyo malikot at naglulugo na. Oh, ayan. Mga nitoy, mga Kalaportsky. Nitoy. Mga nitoy lang yung lalaro natin ngayon. 200578. Nitoy. 23, 05, 7. So, ayan. Napaka-simple lang ng mga itsura, ano, mga Kalaportsky. Maliit lang na ibon yan, mga Kalaportsky, pitik. So, doon naman tayo sa kapatid ni Trixie na purong kapatid ni Trixie na magkapatid na pinagparis natin. Di bali nag-inbreed sila sa Trixie line natin. So, kunin natin yun para mailista. So, ito mga Kalaportsky, yung ating Trixie line na inbreed. White feeder ang nilabas niya, mga Kalaportsky. So, ito. Ito yung ating pang-kakto, mga Kalaportsky. Di ba, ilalaro natin sa 120 days challenge ni Boss Rico Briperto. Di ba, isa to sa ating palaro. So, tara. Di ba, ano to? Anak na lang to ng kapatid ni Trixie Line na sumunod na clutch sa kanya. Pinag-pairing na natin. Ito yung naging YB nila. So, ayan. Saan natin? 23059. So, ayan na mga Kalaportsky, na-lista na natin. Ayan, si Trixie. So, ayan mga Kalaportsky, yung ating mga ibon dito sa loop. O, ayan sila, oh. Kung kayo dyan malikot, may mga malilikot kasi mga bata dun sa baba, mga Kalaportsky, shout out. So, ayan. Ayan na sila, nailista na natin. Alin pa ba hindi natin nailista? So, nailista na natin yung mga nandito sa flyers natin. Dibali, ay ito, may i-record rin tayong ibon na para hindi na YB. Dibali, for ano natin to stock bird sana. Pero kung if ever na magkaroon ng mga old bird category sa palaro, sasali natin sila. So, ito. Lista na natin. So, ito yung YB na na-i-out ko kay Michael Alastre. So, shout out Lodi, Michael Alastre, ingatan mo yung ibon. Baka naman. Di bali, yung ibon mga Kalaportsky ay 39th overall yon sa laro. So, ito, complete clocking yon mga Kalaportsky. Kaya ito, nag-produce ng birds ng YB sa atin. Sana ay maganda rin ang ilalaro. So, tara. Pero baka gawin natin tong stock bird mga Kalaportsky kasi wala na tayong lahi nun dito sa ating loop. So, nakay Michael Alastre yung ibon. So, shout out pare. Bali, lista na natin. So, nakapang old bird to ng 150 days challenge. 22041. 22041. Para ano pala? Alin? Butterfly. Pero pis-pis pa yan. 22041. So, pa isang minute dito. Ayun na to. Doon, dito. Ayan, mga Kalaportsky. Kunin natin yung kapatid. Laki yan. Ito yung kapatid niya mga Kalaportsky. Madpak So, ito yung kapatid. Babae ito. Yung hinawakan ko, hen. So, ito yung babae. So, ayan, nahuli pa mga Kalaportsky. Fit. Ah. Galipad na yan. So, lista na rin natin mga Kalaportsky at ayaw magpahawak. 220. Yun na, nagadis na pala.
22040 mga kalaportski. 22040. So, ayan. 0996. Ulit lang na ibon. 11, 12, 30, 40. Wala katawa na. 22040. Ang mga kamiyad niya. Binatan niya lang, binatan na. 150 days challenge to. Batsak na lahat na. So, wala na yung iba dito mga kalaportski. Ayan na, mga halat na sila. So, tara mga kalaportski, doon naman tayo sa ating breeder's loop. Ilista na rin natin yung mga YB natin doon nang sa ganun, nakarecord na sila. Para pag nilipat natin sila dito sa flyers loop, hindi na tayo malilito kasi may mga entry na sila sa ating note. So, tara, puntahan muna natin.